Hmm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng dinengdeng at iniyaw na bangus at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng mga pagkain natin ay sila, G Living Diaries, Joynar Tates, Michelle Babera. Ayan. Ito na po yung request nyo. Pinagsama-sama na po natin ang pinakbet, dinengdeng, at lauoy. Ayan. Ito na po. Manganta na po. Wala lang kayo makitang bulaklak ng kalabasa. Yes. Kaya na po tayo. Oh, tig-isa tayo. Tig-isa kami. Wow, sarap. Bongga. May tinik. Siyempre, may kanin ako. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Naman ah. Ay, hindi pa dyan. Ano? Gulay. Sandok na kita. Salamat. Yan. Thank you so much. At syempre gusto ko din i-congrats si baby girl, si Allison. Ay. Yan. Nag-quiz bee siya kanina, second place siya. Ay, congratulations. Congrats baby girl. Ayan, proud mommy Kenny. Galing niya, no? 6 years old pa lang yun, no? Oo. Diba? Kanya man. Sarap. Okay. Yan sa mga nagre-request ng gulay. Yan na po ang mga gulay namin. Sabaw. Cheers tayo sa sabaw. Ay, siya mainit. Yan. Kanya man. Ay, patola pala. Sarap. Ayan, gusto din po namin magpasalamat sa mga viewers po namin at sa mga lagi nagsusuporta. Ayan. At thank you din po sa mga nagko-correct po sa amin. Minsan nagkakamali din po kami, tapos kino-correct niyo po kami. Ina-appreciate po namin yun. Thank you so much po. Thank you so much. Salamat. Lalo na yung naimas, iba-iba pa yung mga dialect ng mga taga doon. Thank you so much po. Proud kapampangan kami kasi talaga. Kaya mabubulol kami. Opo. Ay, tindihan nyo naman ta, di ba? Lalo na kung sumanyaman yung pamangan. Talaga mabulol ko. Mabubulol ko. Ne? Ante mo ngayon yung nakanyaman yan. Sarap. Tapos sinamano pa ng inihaw na bangus. Sarap. Kakamiss na. Mas marami yung ano natin. Anong tawag dito? Kalabasa. Para luminaw din yung mata natin. Charat! Tubig?
Ay, tubig tayo. Hmm? Cheers! Nasanay na kami. Mm. Sarap. Nakahiming taba. Kanya man, nakakaputi. Sarap. Sarap talaga yung bangus pag mataba yung ano yun. Mm-mm. Malinamnam. Magluto na kayo. Sarap. Samahan nyo ng inihaw. Inihaw ng tilapia, pwede din, no? Mm-mm. Sarap po. Kanyaman, kanyaman. At syempre mga kapudibis, mag-subscribe na kayo sa aming channel. Diba? At pakishare na rin sa mga ano nyo. Sa mga kamag-anak nyo. At saka sa ano natin, Facebook page po natin. Ayan. Mm-mm. Mag-follow na din po kayo at sa TikTok po namin at sa Instagram po namin. Kanyaman. Luto yung kain eh. Ilocano. Mm-mm. Iba-iba naman. Depende lang sa pagluluto, pero ganito yung ano nila. Tsaka sa Gulay. ano din, sa Iloilo, ganun din yung ano nila, pagkaluto. Okay. Parang pinapakulo lang sa ano, isdang bagoong. Pero po kaya kami, Kapampangan, pakbit. Ang lalagay mi po, bagok. Bagoong. Bagok isda. Bagoong alamang. Oo, bagoong alamang. Mm. Bagok. Sa lahat po na nagbe-birthday ng March. Happy birthday! March 1 na ngayon, no? Happy birthday po. Sa mama ko, happy birthday, March 7. Sa mama ko, na nasa heaven. Happy birthday kay ka, mother. March din? March. Anong March? Ay, ano ata yan eh? 13 eh. Ah, Martin. Oo, March 13. Sila anom? Yael. Siya Kuya Yael, happy birthday sa March 18. Tsaka ay Monmon. No, magkasunod lang sila. Hindi ko na mauubusin yung bangus ko. Kailangan ko pong mag-shoutout.
Magsa-shoutout. Linis ang kay nila mesa. Shoutout po kay Amelia San Diego at pinapa-shoutout din kanyang anak na si Samantha Nicole San Diego. Ayan. At kay Merly Dichoso, happy birthday po sa asawa daw niya si Reynante Malumay nung February 23 at anniversary din po nila noong 14 at 15. Yes, Ayan. happy anniversary, Sarah. Oh, Sana all dalawa yung anniversary Yes. nila. Sana all. Ayan, shoutout po and happy birthday po sa iyo, sir. At kay Lani Caballero from Valenzuela City. At kay Gary Cruzat from South Korea. Taga Santo Tomas, Lubao siya. Ayan. Shoutout kay Kakabalen. Kabalen. At shoutout daw kina Eden at kay Gran Cruzat. Ayan, shoutout po. At kay Jufi Campesino. At kay Edmundo Plantar Jr., Noemi Hagos, Erlinda Panganiban, Lourdes Arcilia from USA, Gani Decemban, Joshua Cruz from Santa Rosa, Laguna, May Bonnet from Iowa, USA, Marilu Sanggalang from LA, California, at shoutout daw po sa asawa niya na nandito siya sa Pilipinas na si Kokoy Malagar. Ayan, shoutout po. At kay Asian Chick from Chicago, at kay Lorely Padilla, at kay Rica Olave, Donna Rodriguez from Santa Maria, Isabela, at kay Nilda de la Cruz. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta. Tita Olivia, shoutout po kaya kaingat ko po kay Nanay Babe Kaluya. Ayan. Shoutout Baby Allison. Baby Allison, congrats sa'yo baby girl. Proud ako sa'yo baby. At kay Catherine Bugoy at sa asawa mo Shoutout. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Ayan, tapusin ko to habang may kumakain si BBM. Tignan natin. Ayan. Sarap. Magluto na po kayo. Ayan. Dining-ding. Sarap po. Ayan, mga pudibis, agisan mo na naman pamakan mo, anak kanyaman. Opo, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.